Hi! Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon, sa video ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa bakuna. Ilang bakuna ba ang kailangang ma-receive ng ating aso o pusa every time na nagbibisit sila sa vet? Kasi ito yung karaniyang tinatanong kung safe ba na matanggap nilang lahat or pwedeng pa isa-isa muna. Pero bago yon, ano nga ba yung mga vaccines na kailangan nilang ma-receive? So, sa mga aso, meron tayong tatlong bakunang ibinibigay. Ito ay anti-rabies vaccine, 5-in-1 vaccine, kasama dito ang distemper, parvo, para-influenza, hepatitis, at ang leptospirosis, kaya siya natawag na 5-in-1. Ang ikahuli ay ang anti-kennel cough o Bordetella bronchiseptica. Sa ating mga pusa naman, meron tayong binibigay na 2-3 bakuna. So, meron dito ang anti-rabies vaccine, syempre, ang 3-in-1 or 4-in-1, yung tinatawag na FVRCP vaccine. Kasama dito ang feline rhinotracheitis, calicivirus, panleukopenia, at chlamydia citrace. At panghuli ay ang feline leukemia virus. So, dito, depende po yun sa inyong alaga. Kaya nga, syempre, kailangang i-physical exam ng inyong veterinarian ang inyong pet muna bago mag-decide kung ilang bakuna ba ang kailangan nilang ma-receive. So, pwedeng isa lang kung masyadong maliit at payat ang inyong alaga. O kaya naman, meron din sa napaka-healthy dog, pwedeng ibigay lahat, 3 or hanggang 4 pang bakuna. Dito sa US, meron kaming ibinibigay na Lyme vaccine. Kaya, karaniwan, nakakatanggap ang isang aso na 4 na bakuna as long as sila ay healthy in single visit sa inyong veterinarian. Pero take note, hindi lang isang beses na babakunahan ang inyong alaga. Sa pwedeng once a year ito, depende sa bakuna na ibinibigay. Pero pag puppies, usually kailangan ninyong bumalik sa inyong veterinarian at least 2 to 3 weeks apart, hanggang makompleto nila yung series ng vaccination. Depende rin yon kung gano'ng kadami ang infection sa area ninyo or sa environment. So, kung very common ang, let's say, parvovirus sa inyong area, 3 hanggang 4 na bakuna na ang ibibigay sa inyong alaga. Pero kapag hindi naman masyadong present sa area, 2 or 3, usually 3, ay okay na. Pero sa atin sa Pilipinas, sa pagkakalam ko, hanggang 4 pa rin. At isa pang kailangan ninyong tandaan, bawal kayong magbigay ng bakuna kung wala kayong lisensya or walang supervision ng inyong veterinarian. So kapag bumili po kayo ng bakuna o kaya naman bumili kayo ng puppies or kitten na may bakuna na tapos walang signature ng inyong veterinarian, ay hindi yun ina-approve. O kaya naman hindi siya kina-count. Pero syempre, mas maganda pa rin para sigurado tayo ay dalhin ito sa veterinarian. Kung ang assessment ng iyong veterinarian ay back to zero, then go ahead, back to zero. Para naman protektado ang inyong alagang hayop.